Lola, welcome to my vlog. Dito ako sa bahay ngayon, magpahinga. Kaso, oh, charot. Walang lagla. Hulo, okay. Napahinga po ako. Kaso wala ko pera. Mga plate lang. Sapat na. Minus po ako. Dito ako sa bahay namin. Oh, ayan ang bahay namin. Yes, of course, guys. Happy Martis Day. Sharat. Puti na akong naong, guys, oh. Diba?